Hello mga online supporters! Welcome sa Inus Vlog. I am Mr. Musicman 1971, Ereno Alcala, aka Kuya Ino. Yan po. Samahan niyo ako ngayong Friday. It's October 4 na mamingwit dito po sa Baliog na Bukid. Ayan po. Focus natin dyan para naman makita niyo kung ano ang ginagawa ko dito. Everyday na may chance ako. Ayan. Kakaalis po ng kung ano-anong mabigatan sa buhay, stress, sabi nga nila. Set na natin yung bingwit. Dalawa po yung ano ko. Ayan, set up. Anyways, isa lang ang gagamitin natin ito. Yung floater ko ay gawa sa chinelas. Yan. Marami tayong dapat pasalamatan kasi nag-celebrate ako ng ikailang anniversary na sa YouTube kahapon. October 3 pala officialmente akong tinanggap ng YouTube. Pero nag-upload na ako ng mga videos noon. Ano pa? 2005 pa na kita na natin ng YouTube. Sharing site na unang-unang tinangkilik ng mga tao worldwide. At syempre, hindi naman na iba dito sa Pilipinas kasi nga binasagan tayong ano ba, text capital of the world, social media capital of the world. Yan. Kailita bansa pero ang daming marites. Ganun ba yun? Ito raw po ang bait ko, yung pain. Ayan. Hindi na bibilin yung ating respected na earthworm. Ayan, nakakatulong siya sa ecological balance, yung earthworm. Anyways, ang dami naman nila mag-reproduce kaya pagbigyan nyo na ako para po sa ating bait for jumping perch fishing. Ayan. Ganyan po. Medyo habaan natin kasi nilulunok muna niya bago nguyain yung bait. Ano po. Ayan, subukan na natin ha. Sana makakuha agad tayo. Ang lambot naman ng ano ito, earthworm. Yeah. Thank you Lord for this day. Ayan po. Friday. Ito tayo. Yan. Kapag nagagalaw na yung floater, yun na yun. Meron na talaga. Walang gumagana. Ilipat natin dun sa maraming gumagalaw. Parang mababaw na yung tubig. Di ko kasi umuulan eh. Kung sa norte ay umuulan, dito sa southern part wala. Pasalamat tayo at hindi dumaan dito si Bagyong Bunya. Wala rin. Marami mga kangkong vines o yung ano, swamp cabbages. Swamp cabbage. Sarap na ihalo sa sinigang yung kangkong. Yan. Meron na. Yan. Kinakain na po. Op, op. Isa pa. 1, 2, 3. Ayan. Kaso maliit lang. Oh. Maliit lang. Palaki natin sa camera. Ayan. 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 Ayan po. First catch. Kumusta sa mga anglers natin kasama dyan? Yung iba pupunta sa dagat eh. Madali lang naman mag ano nito, mag-alis sa kanilang bibig. Talagang tikom na tikom yung bibig ng puyo or jumping perch. Ayan o. Ayan. So, pwede pa to. Pwede pag gamitin. Tipid-tipid tayo sa pain. Di pa naman niya nginuya-nguyang maigi. Ito pala yung lalagyan ko. Yeah, may tubig na siya. Tubig creek. Oh, sa isang lumang soft drink plastic bottle. Ayan. Ilalagay na natin. Ayan. Gusto niya makakawala. Kaso, may pangako tayo kay Manaytas Alegre Anselmo.
Yan, relative pa natin. Isang retired teacher ng Viscas dyan sa Naga, particularly sa ano ba, cosmetology, ano po, garments, meron pa siya. Meron pa siyang efficiency, expertise. So, Manaytas, ito po ang para sa iyo muna. Patuloy po tayo. Ano kaya kung effective pa ito? Yan, ayusin uli natin. Malambot kasi. Meron din mga pain na gaya ng yung itlog ng red ants. Yung ano, sa Bicol ang tawag ay amamaknik. Hindi pa in season eh. Sa December pa daw yung sabi ni Panoy Boy. Isa ring mamimingwit. Halos lahat dito kapag walang farming ay namimingwit yung mga tao dito sa aming lugar. May pang-ulam na, libre pang-ulam na. Gaya ng niluto ko kahapon. Sarap yun, yung puso ng saging na may puyo. Hindi lumulubog. Lumubog ka na. Yan, kinakain na po ulit. Up, at hihilahin na niya. Aha. Mahina yung hihila. Oh, meron. Papalitan na natin kasi ano na eh. Ayan oh. Kumbaga nilunok na niya talaga. Nilunok kong lahat. Ayan. Mahaba naman yung buhay ng jumping perch. Ayan. Ibigay na natin sa mga puyo dyan. Kadalawa na tayo. Hindi pa nga 5 minuto ba? Oo. Diyan ka lang. Nire-record ko po ito para makita nyo yung aking daily activity. Social media person tayo. Para ma-share natin kung ano nangyayari sa isang side ng mundo na medyo may katahimikan pa rin. Nasa gitna pa rin tayo ng farm. Ayan. Alam nyo ba na lumaki ako sa farm? Yan, diyan tayo nagka-malay sa farm. Mayroon kami noong itikan. Yung sa duck racing itlog at yung karne niya. Yan, kinakain ulit. Ang bilis ng ng puyo or jumping perch. Oh, kaso ang liliit. Pang aquarium lang talaga. Kaya para kay Manay ata talaga itong third time ko na pagbingwit dito. Ayan. Talagang inaano agad niya, nilulunok. Pero ang dali ring ingatan lang natin maano yung mata. Yun. Ang dali lang. Tatlo na agad siya. Tingnan nyo oh. Bawal din kasi yung tubig sa sa Nawasa or sa water supply sa munisipyo. Ito talaga ditong tubig nila para hindi sila manibago kahit ilipat natin. Isa pang batch. Yan. Sa gusto magpa-shoutout dyan, mag-comment naman kayo. Huwag na kayo maya. Sa ating, ilan na ba ang aking subscriber? 37 na ba? O 32? 32.7. 32,000 subscribers. Thank you so much for always supporting. Dumarami sila kahit konti lang yung upload ko sa isang buwan. Matuman. Kasi naman, ito yung aking concentration ngayon sa enumeration period. Ngayon nga medyo pahinga kami kasi nga inaayos namin yung reporting para no left behind ika nga. So talikod muna tayo for the fourth catch. Ayan, kinain agad. Ayan, hinihigop niya. Op. Sana makuha. Isa, dalawa, tatlo. Nilulunok kasi. Lunok-lunok pag may time. Sa mga dati na dating subscriber. Op! Nakakawala ba? Dito ba? Asan na kaya yun?
nakakawala ata eh. Nakakawala po siya. Balik uli sa tubig. Ganon talaga. Ganon talaga pag bait and wait. Minsan nakakawala din. Sa mga dati nating subscriber, nakilala po pala ang channel na ito sa mga Bicol Music. Ako po yung una talaga, kauna-unahan ata na share ng maraming Bicol songs. Kasi naman, marami akong collection na songs noon. Noong ako ay kalakasan pa sa radyo. Yan. Kaya naman, hindi natin makalimutan yung part ng culture natin, lalo-lalo na sa musika. Ah, medyo napapagalitan tayo sa copyright, pero pag nakakausap natin yung mga composer, ay pumpayag naman. Kasi maganda rin exposure yun eh, pag na-share nila o natin yung kanilang mga masterpieces. At dahil dyan, ako nga ay nagkaroon na rin ng drive na mag-compose. Ayan. Ano ba ito? Nagko-compose na rin ako ng mga Bicol song. At yung iba nga naman, senior na yung aking mga Bicol songs. At sila pa ang maraming views ha. Yung original na nag-share at nag-compose ay kokonti lang. Kaya it's up for the supporters na mapalago yung channel natin. Yan. So, grateful pa rin tayo kasi kahit pa paano meron. Ayan. Nakakawala yung pang-apat. Balik ulit natin. Ang dami na pa. Ganun talaga. Sa nakakawala pa. Hop. Ginuyot uli. Oops. Wala. Pang ano na to. Try pa natin. Sana ano yung pa niya. Kainin na lang. Sayang naman yung pain. Yan, kinakain nga. So, hinihila siya. Wala na. Yun. Ganun talaga ang buhay. So, papalitan na natin kasi ano na. Medyo masyadong ano na yung ano. Masyadong gamit na yung pain. Ito uli. Shoutout po sa mga nagpapakumusta sa atin. Yung nga pala nag-review ng aking story sa isa pang social media app sa Facebook po kasi ang dami namang sharing site. Pero Facebook ako ngayon, nag-share ako. Ay pwede pa to. Ayun. Tipid-tipid tayo sa ano sa paing. Kasama ko yung mga dogs sa bahay. Diyan na kayo. Mag-hunt muna kayo ng mga rats dyan. Mga farm rats. Wala yung kinakain pa. Isang tikim lang, parang ayaw na. Oh, meron pa rin. Nilulunok. Oh. Yan ang kaiba ng puyo. Ito naman ay nabingwit na sa ano, sa lips niya. Oh. Hoy, tingnan mo na. Huwag kang kakawala. Babaguhin na natin ng ano. Aalagaan kayo ni Manaytas. Deliver agad para sa bayan. Para sa kanyang collection daw. Pero lumalaki siya eh. Yung mga jumping birds noon, mga ganito daw po. Oh. Yung mga kabataan namin. Yung mga nasa 60s, ganyan. Yung mga after World War II. Dumami. Dumami yung puyo. So, pag ba kayo kapapanood, ilapit ko kaya. Ayan, titingnan natin. Ayan po. Ayan. Actually, ginawang fish pond dito ng relative namin. Pero ano talaga siya, creek siya eh. Kaya pag binabaha, talagang apaw yung tubig. Asa ka? Ay, meron. Hindi naman kita inaano. Ikaw pa rin ba yan? Ayan. Kaya nangingiwi lang eh. Nangingiwi lang siya.
Ngiwi-ngiwi lang pag may time. Ayan po. Marami na. Ilan na ba? 5 na ata. Pang-anim na to. Ayan. Ganun lang kadali kapag bulate yung pain natin. Hindi ako maka-catch ng ano ngayon, yung snakehead o kaya yung dalag. Marami din dito eh. Yung ang aso ko, yung aso naming puti ngayon ay nakakawala ata yung dalag sa fish pond ko. Ayun, kinain niya. Ito ulit. Pang second dito rin. Malalaki dito. Yan. I-grip na. Up. Yun. Aray. Ayan po. Yan ang jumping birds. Pero kapag ano, kapag malalaki na sila, sa palayan, umaano to. Parang naglalakad eh. Yung mga palikpik nila ginagawa nilang ano, parang paa. Ang bibilis. Ang bibilis ito magano. Nung kabataan namin eh kasi sa gitna ng palayan kami nakatira, ang dami dito sa palayan. Yung palayan namin. Ah, namata siya. Sandali lang naman. Lunok agad kasi. Naapektahan yung mata. Baka hindi na makakita. Op. So malamok ngayon. Malamok din. Kita ba? I-deliver ko yan sa Naga kay Manaytas para naman sumaya. Sumaya ang aking national coach noon sa archery nung high school tayo. Kaklase ko rin yung kapatid niya nung elementary kami. Mga pinsan na sa Alegre side. Ah, maraming ibinubulong itong lamok. Yun. So po. Ayan. Bumagsak yung kahoy. Alisin natin. Ito palang kahoy ito yung ano yung mambug. Kinakain daw yung bunga nito. Matamis. Medyo matamis. Ayun. Kinakain na po. Kain-kain lang pag may time. Ilang minutes na ba tayo? Ayan. Ayan po. Ang liliit na. Sana lumaki pa ito sa aquarium ni Manaytas. Gusto daw niyang ano tingnan. Ayan. Madami na din ata. So, akala ng iba ay wala na raw jumping birds. Pero ito po ang pinaka ano ba? Pinaka magandang ano paramihin lalo-lalo na sa farm. Kasi nagiging balance yung ano yung epekto sa ecology. Yan. Yan. Sa mga ginawa kong ano stories marami ang comment. Magbasa kaya tayo ng mga comment ano. Hayaan niyo ako magbasa. Ayan. Sabi ni Manay Lorna Doki Liwanag. Yan, mga ano pa ni Mother. Sabi niya, may puyo pa pala. Sabi ko man, iyo po Manay, dakol pa po. Or marami pa. Talaga, pag nagpupuli, baga kaya ako man akong nahili. Yan, sabi niya. Ang tawag namin dito sa creek ay kaskas. Yan, kaskas. Pag Tagalog naman ang kaskas, bilis. Ay nako. Basahin pa natin yung iba. Yan, si Manaytas nga. Basahin natin yung message si Manaytas. Para maniwala kayo. Yan, iyaano ko na lang. I-screenshot at i-insert ko sa aking vlog. Ay, hindi na siya ano. Hindi na siya makabasa. Ulitin uli natin. Ayan. Manaytas, asa na yun? Si Manaytas Anselmo. Pwedeng darahan mo akong
1 kilong buhay na puyo. Babakalon ko tagusto kong laom-laom. Eh, wag klase 1 kilo. Maka 1 kilo kaya ako. Anyways, basta meron akong dala. Yan po. Oh, patunay yan ha. Ayan na. Pinakita na. Si Auntie Shoni Alcala Escardi naman doon sa US of A. Wow, si Ram. Ito po kasi yung niluto ko kahapon. Ayan. Huwebes. Kita ba? Yeah. Salamat po sa mga nag-review ng story. Kasi hindi ako maka-penetrate sa main account ko sa Facebook. Nalimutan ko yung password at wala. Under review pa yung ano ko, yung application ulit. Sayang naman. Kaya hindi ako makapag-reels. Dito na lang sa YouTube. Okay, hindi pinagbabawalan. Konti lang bawal. Oras natin ngayon ay 9:35. Oh, nakain na ba? Kinakain ulit. 1, 2, 3. 1, 2, 3 lang. Minuya na niya. Matagal itong ano mamatay. Kahit nilinisan mo na, pumipisik-pisik pa to, pumipisag-pasag pa. Kahit wala na yung bituka. Grabe yung ano niya, adaptation sa environment. Kaya nga maganda paramihin ito sa field. Along with tilapia, saka yung snakeheads. Ayan. Although sa ibang bansa, lalo na sa US, ayaw nila ng snakehead kasi ano daw kumbaga invasive yung lahi. Eto ewan ko lang kung kumakain dito ng ano fry ng ibang isda. Yung piyak. Tama ba fry ang tawag? Fry. S-F-R-Y. Ayan. Huwag kang makakawala. Kala mo, kawala ka. Ayan. Yan lang. Wala na rin talaga. Oh. Ano na po. By the way, ito pa ng ano ito. Size ng ito ng bigwit ay ano lang. Parang yung 0 lang ata to. O hindi pa. May mas maliit pa dito pagka 1 ito. Ito ang gustong-gusto ng ano ng jumping pearls o puyo, yung maliliit. Kasi hinihigop lang nila. Subukan natin kung makakuha ito. Yan, isang mahaba. Isang mahaba. Ay, ang haba naman. Sige, okay lang yan. Hindi, hatiin na lang natin. Sayang. By the way, ito palang ano ko, yung rod ko ay ano, ipi lang siya. Pinag-ano-ano ko lang. Hanggang ngayon, swerte pa rin siya. Kaysa yung bamboo. Okay lang naman. Nakakuha na ito ng ano ng tilapia din. Pag hinigop, ayan. Ayan. Kuha agad. Up. Wag. Oh, fish on. Fish landed. Sabi nga. Kumusta sa mga anglers natin kasama? Ay, naado din siya. Nangiwi lang. So, pwede pa to. Hindi ko alam kung ilang minutes na. Baka maubusan na tayo ng space. Ayan. Kukunti lang yung space ko. I-upload pa natin yan. Ayan. Meron pa rin. Pwede pa to. Kung dinadalawa ko kasi, hindi naman ito nakakagat. Gusto nila malalim pa. Ayan. Ayan. Cast ulit tayo. So, salamat ulit sa mga sumusuporta sa channel natin. Sa 32K and
counting. Thank you so much. Siguro puputulin ko na yung ating vlog. Hope, I hope na nasiyan kayo at nakapag-relax sa ating episode ngayon. Pamimingwit. Pamimingwit natin. Hop, wala na. So, pahinga muna. Let's take a break. But continue supporting my channel with music, food vlog, at eto pa, yung mga travel natin. Thank you.